Kaya sabi sa Matthew, punta tayo dito mga kapatid, Blink your light. So shine before men that they may see your good works. If you are a Christian, church leaders, pastors, kailangan may pakita na tayo po mga anak Diyos. At ang pagkapastor ay hindi naman lamang kami sa mga naglilingkot, parehas po tayo naglilingkot lahat. Iba lang pagkatawag. Kaya sabi ko mga sa church, ako ay pastor, pero nagsisikap din ako sa kaligtasan ko. Hello? Kasi mahirap yun, nagsabi kay Pastor Pablo, tumulong ako sa iba, ako naman ang nawala. So, kailangan ipakita natin na tayo ay anak ng ating Panginoon Diyos kung may insido sila. Lalo na sa mga kapo-pastor na kasama ko, na namin sa lugar, ipinatog ng Panginoon Diyos sa malayo. Pero galing Cebu, ilang biyahe yun o putang mugyas. Mula dito hanggang sa amin, 90 plus kilometers. Ay mula dito hanggang Cebu. Ah, Malayo-layo po yun. Pero maramdaman mo ang pagkatawag ng Panginoon Diyos sa buhay niyo. Hello? At hindi sila naniniwala agad sa atin pagdating natin sa lugar. At swerte mo kung ikaw ay nangangaral at tinanggap ka na agad. Hello? Yes. Kung masaya silang tumanggap sa iyo, kararating na mo lang doon, mga kapatid, sabi ko, iba ka. You are one of a kind. Pero dadaan po tayo, mga kapatid, sa hirap. Pero kahit na ay darating sa buhay natin yan, kailangan natin itayo ang ilaw ni Kristo sa buhay natin na ipakita po natin mga kapatid na tayo ay tunay ng mga anak ng Diyos. Bakit? Pag nakumpinsin na po sila mga kapatid, dahan-dahan na yan nalalapit. lalapit. Kasi ang sabi nila, napakahirap kumbinsihin ng kaway. Madali pagkaibigan. ibig sabihin, kaibiganin mo. Kaibiganin mo yung mga tao dyan. First Peter chapter 2, verse 12, having your conversation honest among the Gentiles. Ang ibig sabihin, among the unbelievers. Ha? Pag, pag ikaw ay tinatawag na anak ng Diyos, Walang scammers na anak ng Diyos. Sorry for the term. Hello? No sa umidya, na sa saor. Ha? Walang sinungaling ng mga anak ng Diyos. Having your conversation honest. Hindi naman siguro nakakahiya pag sabihin natin wala tayong pera. Pero sinungaling kapag sinabi mo walang pera pero marami kang pera. Everybody say praise the Lord. At nangungutang ka, hindi bawal ang mangungutang, pero dapat bayaran. Hello. Iba ang utang, iba ang bigay. Kailangan maliwanag yon. Kaya pag may lumapit sa akin na mangungutang ng 1,000, bigyan ko na lang ng 100 para hindi na ako mag-iisip na sisingil. Pero sa iba yun, hindi dito ha. Walang mangutang dito. <laughs> sa iba yun. Okay. That, nahuli ko yung... <laughs> Whereas they speak against you as ever evil doers, dahil pag ikaw ay tama at mayroon silang sinasabi na mali, tatayo pa rin ang righteousness ng Diyos sa buhay mo. Hindi man agad-agad, pero ang Diyos ang magpapatunay. Hello? Pagdating ko doon yung mga bayaw ko, hindi naman talaga faithful sa paglilingkod sa Diyos eh. Eh actually yung biyanan ko. Pagano? Iba yung pupuntahan namin, Pastor Ricky. Sa church, si yung biyanan ko papunta naman mag magatud, Yung mag-alay ng sa Diyos Diyosan. Pero tama nga sa dahan-dahang patak ng tubig, mabubutasan ng bato. Sa 25 years na luhod at pananalangin, sumuko din sa ating Panginoong Diyos. Two Two years! Naglingkod sa Panginoon nung medyo hindi na ma Dahil alam mo, may dad na, 80, magna 90 na. Dito na lang kami, dito na lang ako sa bahay, anak. pag pray na lang ninyo ako. Pero at least, naglilingkod ako sa Panginoon. Hang Habang, hanggang dumating yung punto, mga kapatid, na sabi niya, ibigay na lang niyo ako sa Panginoon, pagod na ako. O, di pinag namin, Lord, oh, gusto na magpahinga yung anak mo. Kaya kung... Eh, tinutugon ng Panginoon. Kaya kung may gusto magpahinga dyan, lapit lang kay sa akin. Lebre! Tinutugon ng Panginoon. God. So, ang purpose naman natin, mamuhay tayo mga kapatid na kalugod-lugod sa harapan ng ating Panginoong Diyos. Evangelism is the core of Christian life. Ibig sabihin, hindi lang para sa pastor ito. Hindi lang sa church leaders ito. Kung hindi ang evangelism ay para sa bawat niligtas na ng Panginoon. Dahil niligtas tayo ng Panginoon, mayroon tayong utang. Dahil may nanalangin sa atin bago tayo niligtas may naghihirap para tayo may akay. At ngayong naakay na tayo, mangakay din tayo para makabawi tayo mga kapatid. Praise the Lord. At dumami naman na maglilingkod sa ating Panginoon. Palakpak naman na busog. Palakpak na mahina. <laughs> Praise God. So, it is the core of Christian life as sharing the good news of Jesus Christ is, is, is in challenge spreading the truth. Praise God. Kaya pag manahimik ka, walang mangyari sa buhay mo. At lalo na sa church. Lifestyle evangelism is a form of sharing the gospel that focuses on the way we live our lives in front of others. Dahil ang sabi nga, pag naglilingkod ka na sa Diyos, para kang namumuhay sa bahay na salamin. Bawat kilos mo, nakikita na magtataka ka noong hindi ka pa ligtas dami mong ginawang kalukuhan walang nakakarating sa iyo noong naglilingkod ka na sa Diyos kaunti lang na pagkakamali na hindi naman sinasadya parang ang laki ng pagkakamali mo bakit? parang namumuhay na tayo mga kapatid ko sa house of glass that everybody and every eyes nakafocus po sa atin o nakatingin po sa atin Praise the Lord. It involves showing others the love of Christ through our actions, words, and attitudes in, a, in our everyday circumstances. Kaya yeah, sabi ko, kung hindi lang talaga mga kapatid, uh, napatunayan ng isang pastor, o hindi mo mapatunayan, naglilingkod ka sa Diyos, wala kang makumbinsi. Kaya yeah, salamat sa Panginoon, mga bayaw ko ngayon, nasa church. Ang asawa ng bayaw ko nasa church. Nasa church sila mga kapatid. Dahil hindi lang bayaw ang turing nila sa akin. Nakikita nila sa araw araw ng buhay ko. Hindi naman dahil hindi tayo nagagalit. Nagagalit tayo. Sino bang hindi nagagalit dito? Pag hindi ka nagagalit, hindi ka normal. Hello? Nagagalit po tayo paminsan-minsan. At pag hindi ka normal dahil hindi ka nagagalit, Anong tawag doon? Hindi kabaliktaran, hindi ko nababanggitin dahil masagwa pakinggan. So, showing others the love of Christ. Ibig sabihin, mga kapatid, ay araw-araw na pamumuhay. Hindi lang nandun sa church tayo. Kung hindi araw-araw na pamumuhay, isa buhay natin ang ating mga sinasabi. Hello? Anong sabi ng Biblia? We are not just hearers of the Word, but doers of the Word. And we are not speakers of the Word, we are also doers of the Word. Ah? Kaya nga, dapat tayong mga uh, naglilingkod sa Panginoon, mayroong tinatawag na uh, palabra di honor. Na pag sinasabi mong alas otso, dapat alas otso. Hello? Ang sabi ni Sop natin mga kapatid, I am not a lit person. Pag, si, pag sinasabi natin, no, oh, mga kapatid, magumpisa tayo ng alas 9. Dumating si pastor, alas 9 media. Walang, walang effect yung sinasabi mo. Praise the Lord. Hindi man sila magsasalita dahil takot siguro sa inyo. Pero kailangan natin mga kapatid, i sabuha ang ating mga sinasabi. Praise the Lord. Dahil nga, tamad ng mga tao ngayon magbasa ng Biblia, ang binabasa na nilang buhay na may Biblia. Pag nakikita nila ng pagkakamali mo, magiging hadlang na yon. Alam ninyo, maraming mga kapatiran na ang asawa na sa church, yung asawa nila hindi nagsisimba. Dahil pag sa church, ang galing magpuri. Pagdating sa bahay, ang galing magsalita. Hello. Everybody say Praise the Lord. So, ibuhay, isang buhay po natin, mga kapatid, ang mga sinasabi natin, we are not perfect. Ako nagsalita, mga kapatid, aminin ko, I am not perfect. Ang dami po nating mga flows sa buhay. Pero alam na nyo, tinuturuan tayo ng Diyos araw-araw. At araw-araw, nag po tayo. Hello? Eh dapat, fast learner po tayo hindi slow learner mga kapatid na 40 years old na yung uh, isipan niya 15 years old pa ha? Mas, mas masaklap yung sinabi ng narinig ko sa isang pastor sabi niya tayong mga leaders at pastor dapat mamuhay naman tayo ng maayos sabi niya eh minsan tinatawag tayo ng pastor hindi na nga tayo karapat dapat na membro Ay, hindi akin yun ako ang magalit sa akin. Kinukuha ko lang yun. Napakinggan ko lang yun. Kaya, praise the Lord. Lifestyle evangelism is essential because it is the way to show the reality of Christ's love. Hindi po, hindi po ito business gaya ng mundo, mga kapatid. Ito ay father's business na kailangan makita sa atin. Kung tayo man ay barumbado noon, malaki ng pagbabago ngayon. Hello? Basta noon, parang hindi ka pa Ha? Tingnan mo sarili mo, parang hindi ka na binago tayo ng Panginoong Diyos. Ha? Di ba? At milagro yan na ginawa ng Diyos sa buhay po natin, mga kapatid. And by living in a way that reflects Christ's character in our life, we can attract others to Him and help them see the power of the gospel in action. Kasi kung nabaptize nga sila, na convince nga sila sa gospel, at nakikita nilang pamumuhay mo, matagal ka nang naglilingkod sa Diyos, nagiging stumbling block ka rin, mawawala din sila eh mahihirapan tayo na makonsudil uh, ano ba yun? konsul? mm, na kayo dyan bisaya ako <laughs> mm, mas, mas maganda kayo magsalita dahil pag uh, nagkamali kayo <laughs> praise God it also allows us to build meaningful and enduring relationship with people who may not be open to traditional forms of evangelism. Yan napakaganda po mga kapatid na nag-evangelize tayo, nakikita sa buhay natin. Naibalance po mga kapatid sa buhay po natin yung mga sinasabi natin. Everybody say praise the Lord. Amen. Hindi naman ako maniniwala pag sinasabi ng isang uh, uh, nagpe-preach tayo ay pagpalain ng Panginoong Diyos, pag ganyan ay butas. Huh? Pag naglakad, naka masyadong masayahin, pati sapatos, naka, nakangiti. Eh, hindi po tayo maniwala doon. At ang ngayon mga kapatid, tama yun, we are living now in blessings. Hello? But don't blessings, don't let blessings destroy your callings. Hello? Dapat, mga kapatid, ito po ay mag-push pa sa atin na magiging lalo po tayong matapat dahil tayo pinagpala, hindi po sa business, pinagpala po tayo sa ministry. Di ba na ng pakinggan, mga kapatid, nagkasasakyan si pastor dahil sa ministry. nakabahay si pastor dahil sa ministry. Nakabili si brother dahil sa ministry. Amen. Hayaan mo na. Eh, sabi ko nga, dapat, nung naghihirap, nagsisikap. Nung pinagpala, nag-business. Nakagaw tuloy yung attention. Okay lang naman, hindi ako agen sa business. Okay, kay magalit sa akin. Kasi ako nung naghihirap, ang dami kong pinagdaanan para kumita. Pero nung nakita ko yung pagpapala ng Panginoon, nakakahiya na. Lord, nandito ako hindi para maging tricycle driver. Nandito ako para hindi maghanap buhay, magbuhat ng patatas dahil sinubukan ko nagbuhat ng patatas. At ang pinaka mabigat na patatas na binuhat ko, 80 kilos. At ang pinakamabigat na repolyo na binuhat ko, 96 kilos. Isang hindi, yung isang, isang, isang kanyon, buhat isang buhat lang, dalawang kanyon. Ganyan. Buhat mo. Pero ang ang motivation ko, mahal kasi ang per per kilo yung pagbuhat eh. Babayaran nila. Per kilo. Tapos dating doon, kinikilo na nila. Yan. At kaya nga sabi ko, doon ako dinala ng Panginoong Diyos dahil sa argaw ako lumaki, farmer. Akyat ng buko, magbubuhat ng tubig, pambumban ng mangga, mag-aararo. Doon ako dinala ng Panginoon, gardenero mga tao doon. At kahit naman ay ano kung saan ka dinadala ng Panginoon, dala mo pa rin ang Panginoon sa buhay mo. Dahil doon ako nagumpisa mga kapatid, nakikigardin ako. Isang araw, mayroon pa akong sweldo at nakapag-witness pa ako. At nakikita nila na hindi ako naglalasing, hindi ako nagsigarilyo Yung mga bagay talaga na mga basic na ipakita natin ang buhay natin para sa praise God, para sa ating Panginoong Diyos. Amen. Okay, principles of lifestyle evangelism. Kailangan authentic ka. Huh? Pure. It is vital to live an authentic life that reflects our beliefs. Dahil mahirap sabihin na huwag tayong maglasing pero lasing tayo. Ha? Kaya nga ang agenda namin, ha? Liquor ban. Tapos ang aming presiding officer nakainom. Sabi ko, kalukuhan to. Ha? So may mga verses dyan, mga kapatid. Praise God. We should live what we preach and be true to our lives. Ha? Salamat na lang sa Diyos, mga anak ko. Yung isa na lang ang prayer ko sa kanila. Mayroon sana sa tatlo na lalaki na maging pastor. Kinukumpinsi ko yung isa dahil tapos na ng Bible school, okay na ako sa profesyon ko, dad, malakas ka pa. <laughs> tapos, okay lang sana kung yun lang, dinagdagan tinalo mo pa kami maminsan sa basketball. <laughs> yeah. Paano ko kaya? Sige lang, sabi ko. Pero ang isang, patu uh, isang patuto ko mga kapatid, silang lahat ay naglilingkod sa Diyos. Silang lahat may ministry sa church. Ha? Huh? At alam nila, alam nila mga kapatid na sila'y nabubuhay. Sabi ko sa nila, pinakain kayo sa ministry pinaaral kayo sa ministry. Ha? Naging tao kayo dahil sa ministry. Maglilingkod kayo sa Diyos dahil siya ang nag-provide sa lahat ng mga ito. At kapag may mga nanghingi, kahit wala akong pera, sinasabi ko sa anak ko, mag-pray na lang kayo dahil wala pa ngayon. Pero mag-provide ang Panginoon. At pinakita naman ang Panginoon Diyos, nag-provide siya. Po-provide siya. Eh, niluhod ko sa Panginoon, mga kapatid, dahil Vice President ako ng Tuda, Pastor. Ayaw nilang mag-resign ako. Pero sa panahon na nag-college yung dalawang anak ko, doon bininta ko yung tatlong tricycle, bahala na si Lord John. Dahil mas malaki pa maminsan pagka pinadrive mo sa iba, mas malaki pa yung uh, repair kaysa boundary. Kaya eh, bininta ko. Isa-isa, hindi naman sabay-sabay na nakuha ko yon, may sabay na dalawa. Pero tatlong, tatlong tricycle na duman sa akin. Pero minsan umiyak ako. Dahil sabi ko, Lord, hanggang alas otso ako dito, mula umaga hanggang alas otso ng gabi. Kakaya naman sa inyo, pumunta ako dito, hindi naman tricycle driver eh. Pumunta ako dito magpastor. May provide mo, Panginoon, i-prove mo sa akin. You are my, i-prove mo sa akin, Panginoon. Bininta ko lahat yun. At nagtanong ako sa ating r sabi ko, Sir, paano kaya maka, paano ako maka-tuition sa anak ko? Sabi niya, high school pa yun, nagtanong ako, high school pa yung mga anak. Sabi niya, pag dumating na yan doon, mag-provide na si Lord, huwag mo nang alalahanin. Hindi <laughs> siya, sabi ko, mag-provide Lord. Sabi niya, ibibinta ko nga lahat yan. Pero totoo. Totoo ang salita ng Diyos. Magtiwala ka lang. Ang hirap lang kasi maminsan, mag ka sa unknown. Nasanay tayo sa nasanayan natin eh. Pero ang hirap talagang humakbang na hindi mo alam kung anong mangyari. Pero nagkaroon ng milagro, mga kapatid, at nakadating sila sa promised land, dahil naghakbang sila ng pananampalataya kahit, mga kapatid, ang lakas ng uh, tubig ng Jordan River, yung priest, yun ang nauna mga kapatid at natuyo. Sabi nga ng isang pastor, noong umapak, yung press doon mga kapatid ko sa Jordan River, ang Diyos nagpadala ng malaking gunting. Ginunting ang ilog. <laughs> <laughs> Hindi ko alam kung totoo yun. <laughs> Pero naririnig ko sa kanya. Sabi ko, tumawa ko. Hindi naman gunting siguro yun. <laughs> Praise God. So it must reflect. Our beliefs must reflect in our life. Ah, yung uh, kuha ko kanina na nagbibinta, hindi naman tama sa itsura niya. Hindi ka makakabili. Hindi ka bibili talaga. Hindi ka kumbi, hindi ka kumbinsido eh. Praise the Lord. Pero kung tayo ay namumuhay ayon sa kaluban ng Panginoong Diyos, it takes time lang to prove. It takes time to prove. Okay sa inyo sa mga syudad. Pero sa amin, kilala lahat ng kapitbahay. Hindi pa nga nagkakapin, nandun na sa isang kapitbahay. Ha? Ano nangyari doon sa kapitbahay natin? Ano, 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 no. Ayun, Eh, mga maritis. Pag maritis ang pangalan mo, sorry, hindi ka po yun. <laughs> Pero <laughs> alam natin yun mga kapatid. Kaya sabi ng Colossians chapter 5, uh, 4 verse 6, 5 to 6, to 6, Behave wisely toward outsiders. Making the best use of your time. Let your speech always be gracious, seasoned with salt, so that you may know how you ought to answer every one. So, behave wisely, sabi ng salita ng Panginoong Diyos toward outsiders. Praise God. Dahil we are dealing with people. Eh. As pastors, church leaders, we are dealing with people. At ang mga tao, ang siyang pinakamahirap na dalhin. Walang nag-emin. Tulog na lahat. <laughs> ah, mahirap dalhin ang mga tao. Ah, ang hirap talaga dalhin ang mga tao. Dahil sampung tao, sampung ugali yan. Sabi nga nila eh, magalaga ka ng kalabaw kahit bainte, okay lang. May tali yan, susunod sa iyo yan. Pero tao may sari-sarili yan eh. Eh minsan nga sa atin, mga pastor, aminin natin, may mga membro na mas magaling sa atin. Ha? Nasa introduction pa lang tayo sa message, nasa conclusion na sila. Ha? Kaya sa gitna pa lang ng mensahe natin, no, nag-closing prayer na malis na. <laughs> kasi, may mga magagaling na dyan. Pero kung nakikita naman tayo mga kapatid, kasi ang sabi nga nila, ang paggalang ay hindi ipinipilit. Respect ay hindi pinipilit yan. It must be gain. Kahit unbelievers, pag ikaw naman nakikita nila mga kapatid, may mga unbelievers doon sa paligid ng church kasi karamihan sa mga churches natin, kung saan yung church na ipatayo, yung mga bahay hindi na palataya. Yung mga mananampalataya, nagbabihay ng isang oras. Sabi ko, paghaharap ito sa Panginoon, wala talagang rason ito. Dahil lalo na pag malakas ang uh, sound system mo, oh. dinig na dinig nila na na nagpe ka, rinig na dinig nila yung turo mo. Pero mga kapatiran, nag, uh, isang uras, kalahating uras nagbabayahe papunta ng church. Pero yung mga kapitbahay namin, kahit hindi mananampalataya, kaibigan ko lahat yun. Alam mo bakit kaibigan ko? Dinadalhan ko sila pag uh, may niluluto kami, dinadalhan ko. Pumunta ako doon, nakipag-usap, kahit wala namang dapat pag-usapan. Para lang, para lang para lang makilala at malapit mo sarili. Dahil mahirap na silang lalapit sa iyo. Ikaw ang lalapit sa kanila. Dahil ang sabi ng Biblia, go. Praise the Lord. And I appreciate our superintendent. Sabi niya, pag walang bisita sa church, umuwi kayo. Walang service. Nako, patay tayo rito. <laughs> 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 Aminin natin. Kasama ko roon. <laughs> Buti pa si Pastor Pellegrino, mas marami yung may bisita. Aminin ko sir, mas maraming walang bisita kasi may bisita sa amin. At challenge ng bugyas yun. May taga-bugyas dito nakikinig. Challenge sa amin yon. Dahil tuto yun. Ang sarap magpuri pag may bisita. Sarap umawit at sarap mag-preach pag ikaw pastor ganado kay. Baka sakaling mabilib yung bisita. At mabaptize, di ba? May iba, awa na lang yata sa pastor. Pastor, magbabaptize na lang ako. <laughs> Praise God. <laughs> okay. Tuloy po tayo mga kapatid. Do everything without complaining or arguing. Philippians chapter 2. So that you may be blameless and innocent, God's children without any faults among a crooked and perverse generation, among whom you shine like stars in the world. We are now living in the wicked and perverse generation. Ang sabi nga, Naisang isang doktor na ipinanganak yung bata. Ano ang bata? Lalaki, babae. Sabi ng doktor, let the child decide. <laughs> <laughs> Dahil ngayon, wala na. Nire-respito na lahat, kahit lalaki, mga kapatid, na nagdadamit ng babae. Hindi na may respito. Sa kabataan po namin, binabato po namin yan. Pag hindi tama yung paglalakad ng lalaki. Ha? Ngayon, kinukurunahan na. Yes. We are now living in perverse generation. Nang sabi nga ni Pastor Bong, we lost their identity. Hindi ko na ako Hindi ko nakalimutan yun. Ha? Lost their identity. Hindi nila kung lalaki sila o babae sila. Ito na yung sinasabi ng Biblia, perverse generation. At kailangan pa rin na itayo pa rin natin ang katotohanan. <laughs> Hindi po natin i-compromise ang salita ng ating Panginoong Diyos. Dahil pag i-compromise natin, may maliligtas dahil sa compromising natin. Pag ibalik natin sa dati, mawawala din sila. Walang silbi mga kapatid. Just stand for the truth. Hayaan mo na. Ang sabi nga, it is not us who convert them. It is not us para, mga kapatid, makumbinsi sila. It is God from the Lord. Siya po, mga kapatid ko, ang magbago sa buhay at puso ng isang tao. Praise the Lord. Bilisan natin. Dahil may taning ang buhay, ay buhay, uras ko rito. 1 Corinthians chapter 9 verse 22 to 23 Sabi ng uh, International Standard Version To the weak, I become weak in order to win the weak. I have become all things to all people so that by all possible means I might save some of them. Wala tayong pinipili mga kapatid dahil lahat ng tao may kaluluwa. Kahit walang pera yan, may kaluluwa yan kahit walang kahit yung mukha dilapidated mga kapatid o, ang sabi nga sa Genesis chapter 1 verse 2 without form and void pero may kaluluwa yan hindi nakatingin ang Panginoong Diyos sa outward appearance ang tinitingnan ng Panginoong Diyos mga kapatid ko ang puso ha? pero not compromising not compromising kung ikaw ay mataas ang pinag-aralan. Kung kaya mo mga kapatid, na bumaba para maabot mo yung mga taong mas mababa na pinag-aralan, do it. Praise God. Sabi ko sa mga anak ko, alam mo ang labanan ngayon sa ministry, kailangan matatapos ka. Kasi yung bunso ko, gusto nang mag Bible school. Sabi ko, huwag, tapusin mo muna yung pag-aaral mo ng college. Pagkatapos ng college, pwede ka nang mag Bible school. Praise God. So, I have become all things to all men. Pag nagbubuhat sila ng patatas, nagbubuhat din ako. Ha? O ano man ang ginagawa nila, yun din ang ginagawa ko mga kapatid. Hindi ko sinisiparit ang sarili ko. Dahil lang sabi ko sa sarili ko, dinala mo ako dito Lord, bahala na. Ikaw bahala sa akin. At tama, bahala talaga si Lord. At pag ang Diyos ang magbahala mga kapatid ko, ipibless ka ng Panginoong Dios. Malala ko nung una, nagpalabas si Pastor Banyes ng sasakyan yung uh, kuan pa noon, yung yung sasakyan ng una ni Pastor Banyes, mga kapatid ko, yung Toyota yata yon o Isoso, na uh, parang truck siya. Walang uh, sa likod. Pag aaten kami ng conference, ako ang operator, siya ang driver. Bakit ganyan tingin nyo? Ako ang operator, siya ang driver. Operator ng kaset, para sa aming music hanggang makarating doon. Pag ang kaset naman ng palitan ng baterya, no? pinalitan naman ng baterya, uh, yung isa naman na kaset ang ilalagay namin. Yun nung una. Tapos gumanda naman yung sasakyan. Hanggang gumanda yung sasakyan. At ako mga kapatid, motor pa lang. Sabi ko, huwag. Huwag kayong ganyan dahil naunang nabunot ang pangalan niya. Pag nabunot yung pangalan ko, baka mabigla kayo. Huh? Hintayin mo lang, ang hirap kasi maghintay Pero paghintayin mo ang tamang panahon mga kapatid, hindi nalilit ang Panginoon I do all this for the sake of the gospel in order to have a share in its blessings Praise God So, yan Principles of lifestyle, compassion kailangan mayroon kang habag, habag ba bang tawag doon? To love other as Christ love us. Eh itong pinakamahirap dahil tayo may standard eh. Lumaki tayo na may standard. Pero mga kapatid, ang hirap ibigin ang hindi kaibig-ibig na tao. Ang hirap. Pero alam ninyo, pag ikaw ay tinawag ng Panginoon, kaya mong gawin. Huh? kahit yung putik-putik pumunta sa church, nakashort pan lang. Pero kailangan, entertain mo, kailangan iparamdam mo ang pag-ibig. Eh. Compassion. We must show compassion and understanding to those around us. Dahil hindi mo alam pinagdahanan ng tao. May mga taong problemado na pumunta sa church. May mga tao naman, mga kapatid ko na blessing na, may blessing na pumunta sa church. Iba-iba. May mga karpentiro ipadala ng church dahil kailangan maayos yung simbahan. May mga engineer na pinadala ng church dahil kailangan mga kapatid ko mag sa simbahan. Pero kailangan po natin mga kapatid na ibigin po sila lahat. Pantay-pantay. Hindi natin binibase ang pag-ibig dahil sa envelope. Hello. Praise God, may mga panahon talaga na lalo na sa pag-pioneering mga kapatid, labas ng lahat ng ugat ng liig mo mga kapatid sa pangangaral. Tapos revival. Pagbukas ng envelope, ikaw ang ma-revive. <laughs> Nasubukan niyo yun? Hello? May kausap ako rito. O ako lang mag Marirevive ka dahil walang laman. Mayroong nag-preach na pastor, inimbita mga kapatid ko sa uh, anniversary, revival, binigyan ng envelope, ang kapal, pumara ng taxi, binuksan yung envelope, puro prayer request. Alam mo, sumigaw ng para! Hoy, <laughs> huwag niyong gawin pag in-invite niyo ako, ha? <laughs> Sinabi ni Pastor Mamulang to, invite natin to. Eh, huwag niyong gawin sa akin yan. <laughs> Pero hindi ako sisigaw ng para dahil titiyakin ko sa inyo, may pamasahe ko pa, eh. uwi. <laughs> Colossians chapter 3 verse 12. Put on for us the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long suffering. Therefore, as God's chosen ones, holy and loved, clothe yourself with compassion, kindness, amen, humility, meekness, and patience. Dapat makikita yan sa atin, mga kapatid bilang anak ng Dios. Praise God. Uh, Ephesians chapter four, verse thirty-two, and be ye kind one to another. Tenderhearted, forgiving one another, even as God, for Christ's sake, hath forgiven you. Sa international standard version, and be kind to one another, compassionate, forgiving one another. Praise the Lord, as God has forgiven you in the Messiah. 1 Peter chapter 3, verse 8, Finally, be ye all of one mind, having compassion one to another. Mga kapatid, may mga dinadala talaga ng Panginoon na, kaawa tao. Pero alam ba ninyo mga kapatid, praise God, pinadala yan ng Panginoon upang alagaan po natin. Genuine interest. We should show a genuine interest in the lives of others and be willing to listen to them. Dahil may mga, mga-mga sinasabi sa atin, hindi lang tayo dapat pakinggan, pakinggan din natin sila. Hello? Hello? Dapat sa buong church na yan, ang pastor ang maraming may alam. Hello? Alam mong problema nila? Alam mong buhay nila? Alam mo mga kapatid ang hinaharap nilang uh, challenges sa buhay? Hello? At pinagkatiwala nila sa atin yung mga problema nila. Pero never na imaritis po natin yan. Ang dami kong alam na hindi alam ni Sister Rose. Nandito Sister Rose, misis ko. Pero hindi ko sinasabi sa kanila, sa kanya. Una sa lahat, ang babae madam damin. Ayaw ko magkaroon siya ng kalaban sa church. Pangalawa, protect ko yung identity. ha Pangatlo, baka ipagsabi niya yon Sa iba, walang ibang nagsasabi si pastor nagmarites. O di tapos na ang trust nila sa akin. Ha? Kaya kailangan mga kapatid, praise the Lord, magingat. Genuine interest to everyone. Willing to hear. Kahit problema, pakinggan mo. Ha? Pakinggan mo. Dahil, hindi naman tayo mga kapatid ko, mga marunong lang tumanggap sa mga blessing. Pati problema, pakinggan natin. At, Pagka yan ang ginagawa natin at natulungan natin sila, maging blessing sa church yan. Okay? Principles. Sana yan. Bakit bumalik ka? Bear ye one another's burden and so fulfill the law of Christ. Escape natin yan. Luke 5:30 to 32, the parishes under scribe started complaining to Jesus disciple why do you eat and drink with tax collectors and sinners but Jesus answered them healthy people don't need a physician but sick people do i have not come to call righteous but sinners to repentance ang dahilan dahil hindi pa nagrapture mga kapatid mayroon pang mga kapatiran diyan dahil hindi nag-aayos kung siguro Nakahanda na lahat mga kapatid ko ng mga tao dyan sa, sa church na yan. Rapture na. Pero naririyan tayo at naririan ng leaders mga kapatid dahil kailangan natin silang alalayan. Kailangan natin silang tulungan. Praise the Lord. Dahil dati hindi rin tayo ganito. Praise God. Serving others. Hindi po tayo sineservan. We serve others. Alam na natin 'yan, hindi ko na oh, uh, ko yan dahil yung oras ko mga kapatid, 10 minutes na lang. For even the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister and to give his life ransom for many. Okay? Do not act of selfish ambition or deceit, but with humility. na let humility think of others as being better than yourself. Praise God. Kahit gaano ka kagaling, mayroong mas magaling kaysa iyo. Kaya nga sabi ng Bible, don't compare yourself with others. Dahil pag kinukompare mo sarili sa iba, may mas mahigit sa iyo. At may mas mababa sa iyo. Pag may mas mahigit sa iyo, baka ma-disappoint ka or discourage ka kapag may mas mataas sa iyo. Pag may mababa naman sa iyo, baka you take pride. Pero mang Bible nagsabi, Humble yourself. Humble yourself in the Lord. Pag hindi tayo marunong magpakumbaba sa ating Panginoong Diyos, hindi po tayo pagpalain ng ating Panginoon. Do not be concerned about your own interest, but also be concerned about the interest of others. Lagi kong sinasabi sa church, if God blesses you above what you need, God uses you to be a blessing to others. Dahil baka magkasala ka dahil sa eksis na yan. Ha? Huh? Kaya ginagamit ka lang ng Panginoon mga kapatid para yung may mga pangangailangan matugunan. As good servant managers of God's grace, it is various forms serve one another with gifts. Each of you has received. Whoever speaks must speak God's word. Whoever serves must serve with strength that God supplies so that in every way God may be glorified through Jesus the Messiah glorify and power belong to Him forever and ever lahat ng success natin ang glory para sa Panginoon lahat ng blessing natin para sa Panginoon lahat yan mga kapatid praise God hallelujah huwag natin compare ang sarili natin may mga pinagpala talagang nauna sa atin kahit uh, nahuli sila kaysa atin mga kapatid okay lang Benefits, it is effective way to share the gospel without forcing in, uh, in others. Hindi naman tayo namimilit. Kaya nga yung mga nabaptize sa crusade, mga kapatid, na nagulat lang. Hello? Everybody say praise the Lord. O, oh, pinangakuan mo ng isang sakong bigas. Ha? Nabaptize, pag wala ng bigas, hindi na mag patuloy yan. Okay? So, walang, walang pinipilitan dito. Kasi mahirap na makarating siya sa langit na napilitan. May queen <laughs> Yung nakaupo raw sa paligsahan, natatawid sa ilog na maraming mga buhaya. Alam niyo Kinain ng buhaya from America, mga kapatid. Kinain ng buhaya, wala pa sa ginda. From Japan, kinain ng buhaya, mga kapatid, sa gitna. From China, China kinain. Malapit na makarating, pero kinain. From, from the Philippines. May isang Pilipino doon, nakaupo. Yung isang contestant, mga kapatid. From the Philippines, sabay Kogtar. Pia, sabay... Ano ba yun? si Pa, yung kasama niyang Pilipino, ay eh, nagulat. Hindi niya ngayon niya alam kung ano siya nakarating sa si kabila eh. eh. laki ng, laki ng price. Laki ng price. masaya na sana siya, di ba? Kasi siyang nakakuha ng price. Ano masasabi mo? Ikaw nanalo. Eh, akin na microphone, sabi niya. Sandrele, uh, hinahanap ko yung nagtulak sa akin dito. Hindi yung price ang tinitingnan eh. Yung hinahanap niyo yung nagtulak dahil napilitan lang siya na tumawid dahil wala na siya magagawa dahil sinipa na. O di, kung napilitan kang pumunta sa langit, hindi ka masaya sa langit. Hanapin mo yung nagpapasubo sa'yo. Kaya dapat, praise the Lord, na-convert po tayo, masaya at naunawaan para makarating ka sa langit, masaya ka. Okay? It promotes relationship built on trust, respect, and mutual interest. Ang nakita ko sa church, kung sino yung nabaptize sa ministry ko, sino yung lumaki sa ministry ko, yun talaga ang hindi umiiwan sa'yo. Yung lumilipat, pag may problema, lilipat din yan. Kuha yeah, huwag masaya pag may lumilipat sa church nyo. Dahil may iniwan, may dinatnan. Mamaya ikaw na rin ang iiwan. At mayroong suma, nagsabi sa akin mismo, personal, Pastor, lilipat na ako sa church nyo. Eh, narinig pa ng pastor niya. So, kahit hindi narinig ng pastor niya, hindi ko talaga, ganun talaga sagot ko sa kanya. Sabi ko, Brad, hindi kami basta bastang tumanggap. Dahil ayaw namin na may darating dito na virus. Tanggap kayo ng tanggap, may virus din pala, din na virus ng Bone Church. Bakit nakarating tayo doon? <laughs> Respect. Ah, dito, respect. Respect your other past, pang mga pastors Respect naman natin yung kakapwa-pastor. Praise God. At, pag may nagpapalam naman na umalis na membro, at yan ay, eh, uh, tama naman yung rason niya, payagan mo na. Huwag mo na Payagan mo na. Dahil pag pipigilan mo pa, problema mo na yun. It creates opportunity to share our faith and our testimonies. It helps people to see the reality of Christ's love in action. Praise God. Some common challenges. Basahin na lang ninyo yan sa mga notes ninyo mga kapatid. Wala na akong oras. Praise God. At ako ay taong hindi late at hindi rin nangangagaw ng oras. So preach the gospel at all times. We necessary use words. Evangelism is not only sharing the gospel, but it is also sharing your life. Billy Graham. Thank you very much. Salamat sa inyong pakikinig mga kapatid. Amen. Purihin po ang ating Panginoong Diyos.